Ang kwento ng Rosas de Alas 10. Naku po, ang anak ko. Bakit walang awa ang Diyos sa amin? Kawawang tao. Ako si Hali, ang diyosa ng karagatan. Bakit ka umiiyak habang dala ang iyong bagong silang na sanggol? Diyos ang Hali. Isang araw pa lang mula noong sinilang ang anak ko at nadapuan siya ng sakit. Sabi nila, hindi na siya aabot ng 1 linggo. Nakikiusap po ako, Diyos ang Hali. Naway maawa kayo sa anak ko. May paraan upang mabuhay ang anak mo. Pero kung pipiliin mo ito, ay magiging mahirap ang buhay mo. Tatanggapin mo pa rin ba ito? Posible ba talaga ito? Kung maililigtas ang anak ko, gagawin ko lahat. Kahit maghirap pa ako. Kung ganoon, makinig ka. Ipapalit ang buhay ng anak mo sa buhay mo. Ganoon pala. Ngunit Diyosa, nakikiusap po sana akong magkaroon pa ng sapat na oras upang alagaan siya. Bueno, hahayaan kitang makasama na muna siya. Pagkatapos noon, ay ako na ang magbabantay sa kanya. Salamat po, Diyos ang Hali. Humiga ka na't matulog at managinip. Tahan na, tahan. Salamat po, Diyos ang Hali. Aray ko po! Wala na ang sakit! Makalipas ang ilang taon. Sa pangangalaga ni Hali, ang diyosa ng karagatan, lumaki ng matangkad at malakas si Danby. Tingnan niyo, si Danby! Ang lakas naman niya! Tingnan niyo naman siya. Hindi siya mapapantayan ng ibang lalaki dito sa nayon. Patuloy na lumalaki at lumalakas siyang si Danby. Talagang maswerte ang kung sino mang babaeng magpapakasal sa kanya. Nakalulungkot lang na wala na ang kanyang ina at mag-isa na lamang siya. Malungkot na tumira sa bahay nang mag-isa ka lang. Manong, eto na po ang isda ninyo. Ako na po magdadala nito sa bahay niyo. Salamat, Danby. Napakabait mo. Walang anuman po, Manong. Nay, ikaw lang ba at ang Diyos dyan sa taas? Bakit nag-iisa na lamang ako? Kawawang Danby. Ako ang diyosa ng karagatan. Ngunit mukhang hindi masaya ang inampon kong anak. Oo nga, binigyan kita ng lakas, kakisigan at katalinuhan. Pero nakalimutan kong bigyan ka ng pagmamahal. Kailangan ni Danby ng isang babaeng mamahalin at makakasama sa hirap at ginhawa. Napagtanto ko na isa ang lupa sa mga paborito mo. Ano sa tingin mo kung ipapadala kita doon? Ipapadala niyo talaga ako sa ibabaw? Oo, ngunit may kailangan kang malaman. Kung pumunta ka sa ibabaw, mawawala ang memorya mo mula dito sa ilalim ng tubig. Magiging desisyon mo kung sino ang makikilala mo, mamahalin at kakamuhian. Ayos lang ba sa'yo? Opo, Diyosa. Sige, kung yan ang sabi mo. Diyos ko,
Naanid ba ng alon ang babaeng ito? Binibini, ayos ka lang ba? Nasaan ba ako? Ikaw, sino ka? Ako si Danby. Bakit ka narito sa dalampasigan? Ano kaya ang mangyayari kung walang tao dito ngayon? Ikaw bang nagligtas sa akin? Salamat. Sa paglipas ng panahon, Wah, ang ganda ng tanawin. Nakakagalak talagang maglakad sa dalampasigan. Uy, Sammy! Naglalakad ka? May alam akong lugar na may magandang tanawin. Gusto mo bang makita? Talaga? Tara! at gaya na lamang ng hiling ni Diyos ang hali, nagkaibigan sina Danby at Sammy. Bawat araw, tuwing 10:00 ng umaga, magkasama silang naglalakad sa harap ng asul na dagat. Isang araw, habang pauwi na si Danby, may nangyaring hindi inaasahan. Gumagabi na. Kailangan ko nang magmadali. Itay, narito na po ang mainit na tubig. Salamat. Linisin mo ang mukha niya. Kawawa naman siya. Nahimatay siya at nabalian ng binti. Tingin ko'y nag-aalala na siguro ang pamilya nito. Mabuti na lang at nakita natin siya. Ang paglalakad sa kagubatan kong gabi ay lubang mapanganib. Opo, Itay. Bakit wala siya ngayon? Tuwing umaga, sa oras ng 10:00, nangako kaming pumunta dito. May nangyari kaya? Ngayon nang siya hindi nakarating. Makalipas ang ilang araw, Sammy, anak ko, bakit mag-isa ka lang dito? May nangyari kaya? Danby, nasaan ka? Naku po, Danby. Heto, kumain ka muna. Salamat sa pagliligtas sa akin. Walang anuman. Makalipas ang ilang araw, Danby, nasaan ka? Anong nangyari sa'yo? Danby! Danby, mahirap para sa akin sabihin ito. Pero mula nung nakilala kita, nais ko sanang sa pag-alis ko sa mundong ito, narito ka para sa anak kong si Gina. Niligtas si Gina at ng ama niya ang buhay ko. Pero si Sammy, ano gagawin ko? Hindi ko pa siya nakikita simula nung aksidente ako. Baka akala ni Sammy, wala na ako. Itay, huwag mo namang pahirapan si Danby. May sariling buhay siya. Salamat, Manong at Gina, sa pagliligtas sa akin. Kung wala kayo, baka wala na ako dito. Pangakong aalagaan ko si Gina. samantala, hinahanap pa rin ni Sammy si Danby araw-araw. Isang araw ay nahanap niya rin si Danby. Danby, matagal na kitang hindi nakikita at narito ka lang pala. May iba na siyang minamahal. Diyos ko po. Diyos ko, kung alam ko lang na nagbago siya ng ganito, hindi ko na lang sana siya hinanap. Kinalimutan na niya ako at ang tagpuan namin tuwing 10:00
Paano na ako mabubuhay ngayon? Sammy, anak ko, kasalanan ko ito. Ako ang nagdala sa iyo sa paghihirap na ito. Pero hindi ko maiimpluwensyahan ang desisyon ni Danby. Sino ka? Ako ito, si Hali, ang diyosa ng kanagatan. Ako ang nagdala sa iyo dito sa lupa. Akala ko'y sasaya ka dito. Ngunit hindi ko inasahan na mangyayari ito. Umuwi ka na lang sa karagatan, anak ko. Diyosa ng karagatan? Bumalik sa karagatan? Bakit? Ibabalik ko ang mga memorya mo. Ang karagatan. Diyos ang hali. Kahit pa bumalik ako sa dagat, hindi na ako ang dating Sammy. Umibig na ako at trinaydor. Ngayon ay puno ako ng sakit. Paano ko iyon makakalimutan? Ngunit kahit hindi na niya ako mahal, ayaw ko pa rin kalimutan siya. Nakikiusap po ako. Dito na lamang ako. Mahal kong Sammy, mukhang labis na nga ang pagmamahal mo at hindi na tumatalab ang mahika sa puso at isip mo. Anak ko. Pinili ni Sammy na manatili at maghintay kay Danby. Ngunit mabilis ang paglipas ng panahon. Araw-araw sa oras ng 10:00, sumasakit ang puso ni Sammy. Mahal kong dagat, mahal kong Sammy. Patawad ako. Ngayon hindi na sa akin ang buhay ko. May utang ako sa gubat sa babaeng ito. Patawad, Sammy. Pakiusap, wag mo na akong hintayin. Kawawa kong Sammy, nasasaktan ako sa iyong nararamdaman. Kung ito ang desisyon mo, hindi ko na patatagalin pa ang buhay mo na puno na lamang ng paghihintay. Si Sammy ay naging isang bulaklak na sumisibol sa oras ng 10:00. Bawat talulot nito ay tila hinuhuli ang silaw ng araw upang mapawi ang mga luha ng babaeng puno ng sakit. Sinisimbolo ng bulaklak na sumisibol tuwing 10:00 ang desperasyon ni Sammy kay Danby, kung kaya't hindi ito nananatiling sariwa habang buhay.